Ate Diana, mahadlok ko. Wa magdahom ang Si kadaghanan Papa. nga makasulod sila diri sa takbayan sa Ay kahadlok. Nana, alam mo, wala na ko'y lain ka na ganaan ang talamudagan na ko'y masakuan ang mga pagyo. Julian, asa ka karon? Julian! No! Julian, asa ka? Sige, Paps. Sandra, pila ka buka ba din? Padung na diya si Mr. Napakatunan ako ang baniyang tao. Pag-amping, anaon ka naman ninyo. Dr. Mr. Juan. Asa din yung pagtuto? Papsi, habang sa sige. Aileen, dali na. Mas. Ate Diana, sunod na nako dire. Aileen, ay kahadlok ha. Safe na ka dire. Diana, mi dire. Mas pasinino diha. Asa si Asa si Aileen? Hilo. Lingko diha. Cheers to us, love. Diana, okay ka? Padung na ang mga please. So if I were you, I'd take my seat. I have my rights! Yes, Mr. All the people Number you dialed is out of coverage area. Sorry, all circuits are busy now. Connection. Sila may gusto dito. Liho na. Ano mo to na akong asawa? ang nasa na gusto niya sa mga Number you dialed is out of coverage area. Pero timan din. Ay, hatang Balikan ko ka mo. Maligaw sa habang na Yawa ka! pamilya kang kamiluto. Kung ikaw nagmalami-lami lang. Happy anniversary, love. Lami-lami lang kasi Kung na yung hotdog. Sorry, all circuits are busy. Ano naman ako, Mr. Marquez? Ano ba yung promise? sa impipat na ako. Pili lang, Mr. Marquez. Imtim Eh, pamilya. bukon niya yung Magkaroon. ilo. Pero Mabukon niya yung paan ka? Umuto na ako yung ilo. How'd you get this number? Please, reply. Ayaw ni ko na ako. Diana? Mahimo lang na Gusto niyo ba yung bawa ni Mrs. Rodriguez ninyo na mapasalamatan kayo siya sa inyong pagsunuan na nagkakaso? Ikaw mo siya first. Salamat, Bulas. more years is naman si Aileen. Ano ang mga bata? Ando na sa laing kaso sa Mrs. Rodriguez o Pagyaman. Karoon malita nila mga naitagpunan. Maayo na. Isut kayo. Imagine na, kung kulingon niyang mapa, pas udas naman. Pero, wa siya mahalip mo sa
Ano ba ka? Bitaw ka, love. What we have right now is very moment. Sige, kuha na na. It's eternity. Mao nga Oo ba? may forever love. Makarelax yun. Estetik mo nga, mama. May puntahan sa palangga. May buntag, pulas. Palangga. Hinaon ko nga kay kayo ang sitwasyon. Okay niya ang inyong bagong assignment. Sa inyo, yata ganyan. Oh my Mga gosh! palangga. Samong ka dyan ni Manong, oy! Isa sa mga dagkong Dark Lord sa Naso. Ina-trip na inyong kampingan ng assignment mga palangga. Padilong sa buhay. Hindi ka mapapal. Makatapos sila mapapal ka. Mapadyak ka nila. Paraan ng assignment. Mga palangga. Ilong na, Rivan! Ada, pulas. Padung na